kaibigan. Ako yung nagtitinda ng pata at rib dito sa court. Ngayon po may pwesto na akong inupahan dahil nakikita tayo sa court na sisilip tayo. Kaya umupa na ako ng pwesto para namang hindi na tayo napeperwisyo. Ako si Bonjing kung tawagin dito sa cover court na nagtitinda ng pata, ribs, mami at saka laman. Sa ngayon ayos na dahil nadagdagan ng konti yung paninda ko. Dati konti lang, ngayon medyo lumami ng konti. Kaya alas 4 ng madaling araw, meron na akong tinda. Puntahan nyo lang ako rin sa bago kong pwesto. May sign naman na kung saan ako nakapwesto. Makikita naman ninyo doon sa bakod at doon sa may poste. Andun yung signboard ng Ngayon, na pagtitinda, matagal na po dahil mga 1985, nung mag-umpisa ako magtinda ng pata, laman, saka ribs, mami, may sinangag naman ako. Ngayon, nagdagdag po ako ng ulam dahil sa pwesto, malaki-laki ng konti yung binabayaran ko . May 10,000 na mahigit. Kaya kailangan dagdagan yung kanila. Tay, ano po yung pinagkaiba nung nagtitinda kayo sa court, tapos ngayon may pwesto na po? Malaki po kasi dito obligado tayo, nagkaroon tayo ng obligasyon. Nung araw, wala man akong obligasyon sa court. Nakapwesto lang ako kung anong gusto kong oras magtinda. Ngayon, obligadong gumising ako. Gawa ng, siyempre, sa upa ng pwesto, mabigat na 10,000 kada isang buwan. Halos ang binabayaran ko. Dati wala naman tayong binabayaran. Mas nahirapan ba kayo ngayon? Oo, dahil siyempre pagod yung kuyat. Alas 12, gumigising na ako, hindi kamukha nun. Alas 4 ako gigising, bababa ako. Dahil alas 10 pa naman ako nagtitinda dati. Ngayon, obligado, puro alas 4 na madaling araw. Kailangan lumambot. Pagka hindi tayo mabibilan. Sana mga nag-negosyo, huwag tayong gagawa ng hindi mabuti. Maghanap buhay tayo ng pareha. Saka magtyaga-tyaga tayo, talagang ganun ang hanap buhay. Pag wala kang tyaga, hindi tayo aasenso. Yung pata ko, marami nagsasabi, super lambot daw. Hindi ka mukha ng iba na matigas. Sa akin talagang pag tinusok mo, may walay na sa buto. Lalo na yung ribs, ganun din. Kasi pagka matigas, wala mapipintasan tayo. Kaya ayan, na ngayon, puro super lambot. Saka lalo na yung sa buko, hindi naman nagbabago, yun din. Walang halong chemical, puro natural lang. Yung nilagang pata ko ngayon, may kasamang kanin, 100. Pagka pata lang, 85. Maging ribs at saka laman, pare-parehong presyo. Yung mami ko, 45. Tapos naman tayo ngayon yung negosyo po? Ayos naman, kumikita naman dahil kahit paano. Kanya lang talagang hirap ng katawan. Madaling araw pa lang gising na tayo. Alas 12, nandun na ako sa palengke para kumuha ng mga paninda. Nagpapasalamat ako sa mga customer ko, lahat ng vlogger na nagpunta sa pwesto ko. Medyo lumakas din ngayon, hindi na ako nahihirapan gano'n.
Kaya nagpapasalamat ako. Kaibigan, puntahan niyo ako doon sa bago kong pwesto sa may Natividad. Lapit lang, paglakpas mo ng cover court, siguro mga 2 bahay lang. Saka mga 5 akbang lang siguro, 7, gano'n. Dali niyo ako makikita. Nag-i-start ako mga 4 ng madaling araw. Doon na, mayroon na akong paninda. Dahil kailangan gumising kayo mati. Maraming salamat sa inyo. Tinatangkilik niyo rin ang aking paninda. Sana tuloy-tuloy lang para magkasama-sama tayo. Ako po si Diana Lynn Miguel na asawa po ni Tatay Bonjing, nakasama ko pong nagtitinda ng pata at ribs. Dati po kami yung nasa cover court ng Texon. Ngayon po, nagkaroon na po kami ng pwesto. Malapit lang din po sa cover court. Ilang hakbang lang po sa amin na. Ngayon po, medyo nadagdagan din po yung paninda namin. May ribs po kami dati, pata, laman, mami, fried rice. Ngayon po may kalgareta na, may minudo, may mga gulay na din po. At meron na rin po kaming mga timplang kape, gatas, Milo. Dahil may pwesto na nga po, kailangan dagdagan na rin po natin yung kita natin kasi medyo mabigat na rin po yung 10,000. Pero okay naman po dahil sa tulong ng mga customer namin, patuloy lang po nila kaming tinatangkilik sa pagkain namin. Sa ngayon po, hindi na po 85 yung presyo namin. May isang pata po, may isang rice. 100 na po kasi nagdagdag na po kami ng 15 pesos lang naman po. Para kayang-kaya pa po yun. Ganon din po sa laman, isang rice, 100 din po. Pero yung mami rice po namin, 65 lang. Sa ngayon po, mas okay dahil po noon, nag-aabang pa po kayo ng 10:30 Ngayon, kahit anong oras po, nagsisimula po kami ng 4 o'clock ng madaling araw hanggang pong maubos siya, hanggang maghapon. Kaya mas siguro po, mas masasabi kong mas okay po ngayon. Wala nang maghihintay ng 10 o'clock o 9 o'clock. Nandun na po kami. Kung dati po, 30 kilos, nadoblehan pa po yun. Nadagdagan pa po kasi para po lahat ng pupunta, matitikman nila yung paninda namin. Hindi po katulad noon, naawa po ako pag may dumating na wala na po. Ngayon, meron na po. Hanggang maubos po yung tinda namin. Yung pa pong hindi pa nakakatikim at hindi pa nakakapunta sa amin, para matikman nyo naman po yung ginagampata na nagahan, natatanggal na po sa buto, para matikman nyo na rin po. Salamat pong maraming sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga nagpasikat ng aming paninda. Thank you po sa lahat.